So hi guys! Welcome back to my channel! Today, gagawa tayo ng DIY ice cream for 2 ingredients only. Napakadali lang po nito at patok na patok to ngayong summer. Kaya simulan na natin. Simulan natin sa mga ingredient na kakailanganin natin. Simple lang po ang ating ingredient. Kailangan lang po natin ng bear brand swak, yung 33 grams, at isang Oreo pack na 63 pieces. Ang dali, di ba? Yun lang kailangan natin. May ice cream na tayo. Kaya simulan na natin ang paggawa ng ating cookies and cream ice cream. First step, kailangan po natin ng isang baso or glass. Depende po sa inyo kahit anong baso. Babasagin man o hindi. Basta po circle ang kanyang shape para ma-hold niya po ang ating ice cream. Magde-dissolve lang po tayo doon ng powdered milk ang ating bear brand. I-dissolve lang po natin siya sa 1 cup of water. Then, mag-add lang po tayo ng 1 tablespoon of sugar. Depende po sa inyo kung gaano katamis. I-adjust nyo na lang po. Next, ika-crush po natin ang Oreo. Durugin lang po natin ito. Tapos, i-add lang po natin ito sa ating milk mixture. Haluin lang po natin ito ng bahagya. Po kayo ng ening takip na papel. Butasan po ito, tapos ilusot po natin ang ating straw. Straw po ang ginamit ko dahil wala akong popsicle sticks. Pero kung meron po kayo, popsicle sticks po ang inyong gamitin. Siguraduhin lang pong nasa gitna ito. Ginupit ko lang po yung edges ng papel. Ayan, ganyan lang po kadali. At i-refrigerate po natin to overnight. After overnight refrigerating it, ito na po ang ating DIY cookies and cream ice cream. Napakadali lang po, di ba? At napakamura pa. Just 20 pesos. Kaya itry nyo na rin po ito sa inyong mga tahanan. Of course, if nagustuhan nyo po itong recipe natin today, don't forget to like, share, subscribe to my channel for more videos. Thanks for watching! See you on my next vlog. Bye-bye!